yan, teka lang, wait a minute. I-submit ko lang ito at i-refresh. Okay. Galing kay Tralala. Ay, Tralala lang pala, walang... Tralala. Ah, Tralala. Ayan, okay. Bakit ka naiyak sa blind girl na nag-audition for Pinoy Idol? Siyempre naman. Sino ba naman hindi maiiyak doon? Nakakaiyak kasi parang feeling ko nung time na yon biglang nung makita ko siya na ginaid ni Raymond, tas bulag talaga. Akala ko naman kasi may mata. Alam mo yun yung may mata, tapos ano lang, hindi lang nakakakita. So, pakiramdam ko nung sinabi sa amin yon na medyo may pag-asa pa. Pero nung makita ko na wala siyang eyeballs, medyo talagang parang sinaksak yung puso ko. Ang sakit bigla, tas parang biglang pumasok sa isip ko na may mga kakilala ako na nagre-reklamo sa buhay nila, buong-buo naman sila. So parang sabi ko, etong isang to, may kapansanan, pero yung... Ari ko, hindi ako naiiyak ha. Teka lang. Yung ano niya, yung drive niya para ipagmalaki yung talent niya, nandun. So parang naiiyak talaga ako. Kaya pagkatapos nun, parang gusto ko sana talagang umi-exit at magbanyo at magulgul na lang doon. Pero, mahaba-haba pang audition. Ayaw maging cause of delay, kaya sinagot ko na siya ng kung anong dapat. Dalawa kasi sila eh. So, yung isa, eto ha, para na rin sa ikakalinaw ng lahat, dahil may mga nagko-comments dyan, na bakit daw yung isa hindi natanggap, yung isa natanggap. Kung ibibigay lang namin sa inyo yung full na audition piece nila, malalaman niyo kung hindi natanggap yung isa. Hindi natanggap yung isa dahil hindi naman ganun extraordinary yung boses niya at yung pagkanta niya. Samantalang si Catchery, yung natanggap, extraordinary siya. Para siyang, ano, para siyang foreigner. So, yun po ang sagot kung ba't yung isa hindi natanggap, yung isa natanggap. Although pareho silang bulag. Pero yung isa, meron eh, may ilalabas. Okay? Alright. Hindi ako mataray. Hindi mo siya. Nakasmile nga ako. Diba? Ano ba ito? Rhea, start na. Go. Teka. Sobrang ganda. Ang high-tech na ng mga bagay-bagay. Kaya mga scandal na yan. Naku, buti na lang. Hindi ako ganun. Charing. Diba kawawa yung ano? Naku kayo. Ingat-ingat kayong magpa-doctor. You'll never know. Teka lang. Tanong lang kayo dyan. Diba? Ito, may nagtatanong dito. Usually ba, dalawang oras lang lagi ang chat? Pwede mo mga 5 hours. Para masagutan lang to lahat, di ba? Bakit? Ayaw nyo, no? Ayaw ang nagre-reklamo, ha? Ay, may tanong. Wait lang. Kailangan masagot ko sa lahat. Excited ako sagutin lahat ng mga tanong ninyo. Parang nasa ano ngayon eh. Nasa daldal mode. Yun, daldal mode. Yes. Okay. From Billie Jean. Mahilig ka daw sa Yes. Mahilig ka daw sa photography. Anong camera meron ka? Mahilig ako sa photography. Siguro, alam, ito nga ang kwento dun eh. Bata pa ako, mahilig na pala ako sa mga pictures. Pero nung medyo bata-bata ako, mahilig ako sa pictures na ako ang pinipicturan.
Pero nung mga nag-teenager na, mahilig na mag-picture-picture na kung ano-ano, kahit na yung film pa yung ginagamit, hindi pa uso masyado yung digital. Tapos, nung finally, mga 2 years ago, iniipon ko lang lahat ng mga kinuha ko. Sabi ng best friend ko na nag-aral ng photography, alam mo, may something ka. Something? Ano, may putok? Gano'n? Hindi. Sabi niya, meron kang, sabi niya parang eye for ano, pictures or mga kung ano-ano. So sabi ko, talaga, sabi ko gano'n, gusto ko sana mag-aral, pero sa ngayon, puro books. Nagbabasa lang, self-study ang ginagawa ko. Yes, mahilig ako sa photography. And in fairness naman, ayoko naman masyadong ipagmayabang na may eye nga ako. Basta ako na, kanya-kanya namang interpretation. Pero yes, mahilig ako. Ang camera ko, meron akong mga point and shoot na camera. Basta Canon ang gusto ko. Tapos ang SLR ko, Rebel XT, yung 400D. Okay? Pero ang lente ko, kung ano-ano lang din. Mahal eh. Pero magandang investment yun kasi kung hobby mo yun, talagang masisihan kapag meron kang nakakahanan, magaganda. Dami kong naipon nung mag-shooting kami kasi talagang ang ganda. Kailan po ako mag-update sa vlog mo sa PEP? Miss na namin ang kwento at photo vlog mo. Ngayon, magbasa kayo, naka-up na yung kaninang madaling araw ko lang sinubmit. Kasi kanina lang talaga ako nagkaroon ng chance na makababad sa computer. Nandun, meron akong ano doon, ikukwento ko sa inyo lahat ng mga trip namin doon na alam ko na update ko naman sa Fanatex nung nandun pa kami sa cruise. Pero ikukwento ko doon, like, ang inuna ko, kasi kung pagsasamasamahin ko lahat, baka mawala na ng space yung iba. Ang inuna ko yung venue. So, tignan nyo din yung mga pictures namin sa Venice at yung kwento ko. Go na kayo. Now na. Hindi, wag. Mag-chat muna tayo. Sandali lang. Okay? Uy, sa lahat pala nang nagre-request sa radio nung ano, nung buksan ang iyong puso, yung kinakanta sa The Legend. Thank you so much. Na sobrang natutuwa ako pag naririnig ko sa radio yung mga kanta ko.